Subo-subo ni nga balita duha didto sa area sang Murcia subong may araman sa Bacolod City nasa kupan sa Vista Alegre. And joining us this morning ang EPS ang Police Station number 7 Captain Elmer Bonilla. Sir, do hindi happy ang New Year naton nga first week. Kumusta ka na, sir? Yes, ako lahat, natong kapulisan doon si Bunglo sa Station number 7. Nag-sulit ka doon sa area ng Barangay Vista Alegre dito may Gulyahon. Kagabi may reported alid sa abduction. Pag may dinapalay sa pusil. Okay. So, pag-check naman doon sa area, ang incident doon sa area sa Taligre. Pero sa dito sa Piaktuba, ito dito ang biktima. So, area na sa Station 4. UY sa number 4. Okay. So, ari naman din sa katubang na traffic ang crime scene. So, ako na ni Diria yung sa incident yung tabu sa abduction kung sa persona kasi na pinita pa namin po mga identified na kasi mga alam ko yung mga persona. Pero Okay. Andrea area sa Barangay Villamonte, sa subab na dito sa lifeless na subong sunod. Okay. Naghamyangin sa pilit ng suba. Oo. Para mo pala na subong area matag na information sa mga traffic. Yes, sir. No problem. I know nga gina-facilitate nyo pa man. Pero ang inibalang abduction, di ko gusto balikan di ini siyang lugar gidra exactly sa Villa Homes, ginabdak ng tatlo, sir? Hindi mismo sa bilang sa division, nasulod ka din, nakit naman sa may simbahan, gibla sa Aulidi o Budbuyo. So, duwa ka balay na nung tatlo. Sira ng balay siyang sinunggit ng abdak ng mga persona. So balay ina, hindi na boarding house, ginsulod sila kag gin-abdak. Hindi pa mabalaan kung ano itong nag-abdak sila sa mong sir? Ang nag-aniway pa nato na balang kung sila ni upod nila, kung sila yung mga persona. Pero subong at lahat, ginapaprasis na natin yung crime scene para makabulit sa atin. Posibleng kaso lahat. Ano oras gid sila ni kahagabi gin-abdak, sir? Kagabi, pasado na po may nagtawag rin sa Kwan station na may linapanay. So, sa atong tipitil, nagtagpo kita rin sa area. Okay. Pagabot natin, diway naman yung tao. Subong na niya aga, nanawag ang barangay sa Ligyo na may county study sa area. So, nagtagpo natin dire. Area sa puro talaga para puro selektiran sa flat. Okay. So natabo nagumpisa sa imo ang investigation sinigali dapat siguro tanay ka mo ni Sir Guhi kay dira sa imo nagumpisa ang abduction ang pagpatay station 4 na. Kasunod din siyang processing sa Sopo Tubong, nila-process din sa akong area. After nila process nila din area na akong dire, at dito sa Panay Pakatpul, dito may mga recover na mga illicit activities. Na-transfer kami dito sa likod sa silahan. I see. Sige. So anyway, ma-update lang kami karon sa imo no kay why pag-identity na si imo sir kung sino nino? Uway pa kay ang pamilya din naglakat ko na dito sa Murcia so hindi ka natin mapalaan dito sila mo dito para atak ng tatlo kabilog. Sige. Captain Elmer Bonilla, sir, mag-follow up lang kami sa imo karon dugay-dugay basi makapit man si Action Alvin. Ma-proceed man sa dito sa area. Salamat gid for the time. Yes, sir. Thank you very much. Ako tinatawag rin kay gina-practice naman yung crime scene. Salamat gid. Good morning. Good morning.